video natin ngayong araw. So guys, bago ko simulan to guys, gusto ko sanang mag-shoutout Shoutout nga pala kay shoutout sa Infinity Gods guys. So ito. So ito na-unbox ko na talaga guys. Bali ito nga so microphone pang KTV talaga kasi wala na akong mahanap eh. So ito guys, kakadating ko pa lang kasi ng bahay kaya ayos Popya. Bang galing. Pwede na din nasa palagay nyo. Hello. And so guys, kung makikita nyo may kasama na po siyang splitter. Tapos ang ganda nung quality ng Lazada kasi meron na siyang meron na siyang mic stand kung tawagin. Okay. Wow. Oh, naririnig niyo ba ako guys? So kung makikita, hello. Try natin, try. Ginagawa mo! A few moments later. So yun nga guys, so sorry nga pala dahil napatagal. Dahil lumalis kami kahapon, bali nga ko na ituloy yung vlog. So 8 o'clock na guys, okay? 8 o'clock. So yun, tuturo ko na sa inyo. So nanghiram ako ukulele sa klase ko. Shoutout sa Alexa Ventura. Yung nagpahiram sa akin, thank you Thank you sa nagpaghiram sa akin itong ukulele. Shoutout sa iyo. So ito yung chords. C. Teka, marinig ba? C. D. G. At yung binaliktad na D daw ata. Ay, binaliktad na G. Binaliktad na G, okay? Tingnan. Okay, tingnan nyo Tingnan nyo mabuti. Teka. Yung microphone natin. Lalapit natin. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa panig. Yun ang sana ay tabihan mo. So, ayun. Ayun nga, bali, siya, 4 lang chords niya, guys, hanggang matapos yung kanta. So, sa gitara naman to try natin. Turo ko pala muna sa inyo to. Okay, sa ukulele. Okay. May mataas mic. Okay. Sa ukulele, ito G. 3rd fret, 1st string. Okay? Tapos, D. So, second fret sila lahat, guys. Second fret. Yung 1st string lang hindi kasama. 3rd string, 3rd string, 2nd string, 3rd string, and 4th string, guys. Ayan. Ganyan yung tunog niya, okay? Pwede din, isang daliri na lang gamitin mo. Basta dito tunog basta dito matatakpan na ganyan. Kasi ganun dapat tunog, okay? Tapos, G, okay? So, ganito yan, guys. Sa 2nd fret, 3rd string, and 1st string. Okay? 2nd fret yon. 3rd fret naman ay 2nd string. Okay? Ganito yung tunog niya.
Tapos, ito daw sabi ng mga klase ko, babalik na rin daw yung D. So, bali ganito siya guys. Okay, ganito. So, first string, third fret, second string, first fret, and third string ay second fret. Yon. So, kanina guys, yung ukalele. So, ito naman sa gitara testingin natin. Yung landing chords guys, okay? So, sa gitara naman guys, ganito. Third string, first string, third fret. Second chord. Paano yan? Okay, A. A yun na, A. Kapag sa gitara, A. Tapos, D. D, alam niyo na ba D? Yung A, guys, ganito. Second, third, and fourth string. Tapos, yung ano naman, D. Paano yung D? Yun to yun eh. Second fret. First and third string. Tapos, pang third fret na yung second string, okay? So, last chord, guys, ito. Bali, ito tinatawag nilang D minor, guys, eh. Okay? Alam nyo ba, guys, pwede na kayo makatugtog na kaya mo sila, tingnan nyo. Kapag may D minor. Mali. Ay, hindi pala. Mali. Sorry. Hindi ko alam. Ito D minor. Basta, try nyo na lang. First string, third fret, guys. Okay? Second string, first fret, and third string ay second fret. Okay? So, guys, yung strumming nyo ganito. Hirap dito sa gitara eh. Kuya, paano naman po yung strumming? Turo nyo naman po sa amin. So, ito, strumming niya ay yun. Down, down, up, down, down, down. Yan guys. Down, down, up, down, down. So, ayan. Ganito guys. Down, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, down, up, down. So, sorry guys kung hindi ko masyado masabi. Nauutal kasi ako eh. So, try natin sabihin, okay? Down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down, down. Yan. So, nakuha nyo na siguro guys, ano. So, ayun. So, ito nga, no. So, let's sing this song. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Kung ngayon'y nag-iisa, sana ay tabihan na sa ilalim na
yan. Guys, teka, paano ba to? So, guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, subscribe to my channel. Click the bell from notification. So, guys, hanggang dito na lang po muna yung video natin. Thank you for watching. Hope you enjoy our video for today. So, bye-bye. Susunod ulit. Bago yan, gusto ko nga pala muna mag-shoutout. Shoutout nga po pala kay Aaron Lopez. Shoutout kay Alex Ventura, kay Mr. Eunice de Lumpines, kila Oyan si Manese, kila sino to? Kay Vince Lawrence Aquino, Vince L. Lawrence Aquino, shoutout sa iyo, boss. Vince. So, ayun nga, shoutout sa mga sa squad namin na Youth Generation at sa tawag ito, grupo namin na God's Youth. So, ayun guys, hanggang dito na lang video natin. Bye-bye, susunod ulit.